yung natanggap mo sa tatay mo ay yung blessing niya, yun din yung huhubog sa pagkatao mo. So, blessing transforms lives, no? A father's blessing is life-shaping. Yan yung humuhubog sa buhay mo. It shapes how people see themselves, their calling, and their future. Blessing restores identity. Sa tinagal ko sa Living Waters, this is my 19 years na po akong doing this ministry. Sa tagal ko po na ginagawa itong ministry na ito, I have seen na ang dami-daming mga lalaki, hindi nila alam kung sino sila. They don't know who they are.